Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken dagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Marla nga Napoleon. Agpadpadada. Dear Manong Nemi, aghahang alan Apo na computer ito yun. Napno siguro. Kasapulan at kasukat na. Kastaon na itiragsak mi, Manong Nemi, kini Nelson, itiday tangal daw. Agsipod ta, nag-date kami manin. Kalkalpas Manong Nemi, iti pa nakatulagan ti kalay sami. Bale, 3 weeks more. Nawatiwat Manong Nemi dayta ngeng kampanang isagana, iti pa nagkalay sami. Saan ka kadimot lagbabawi, sweetheart? Nga niya. Tinatulog ka kasar. Tinatulog nga kasar. Magbabawi yan. Panawon mo ten Nelson, di ba? Agayan ayat ta, idya data iti 4th year college, nagkaradwaran ta. Agpadpada ta nga nakarawar iti board passer ta. And then, mga opisina ta nagpadpada. Talon nga tawen ta. Umuna nga tawan, iti naggraduartan sa ta agtrabaho dati 2 years yan. Di 3 years na. Iso nga panahon matandap nagkalaysata. Panahon matandap no. Tapnoon niya. Adan mapasama ka data. Uy. Data mananti kahit mong iba ka. 3 weeks laan niya. Makapagkasartan ton. And then, the first night, the first fight, ison ton. Di naka-oray ka within 3 years. Di ka din maka-oray within 3 weeks. O na. Di mo pa kayat? Iyoray talaga yan, sweetheart. Kahit ko ti virgin nga dumatag iti sangwanan tinadaig nga altar. Tatno may bagay kanya. Dejay trahe di budak nga puraw. Purity. Pure. Nadalusak nga sumaklang. Nadalusak nga kasar mo. Abay, rumanat kan? 3 weeks lang nga kunakumot. Kaman mak. Saan ang nagpilit ka, hindi mo kayat. Or ito 3 weeks lang. Naka-oray activity in 3 years. Check lakit maka-oray activity in 3 weeks lang. Kinunahan na may Manong Nemi. Insaga namin nga rod ti amin, Manong Nemi. Amin, nagtindulong kami. Na-schedulean, Manong Nemi. Iti simbaan. At dan naalaming function hall. So, dan ti makamot ti mang-cater ti 250 nga plates. Andun sa una ti 250. Kanya ti amom. Baka no, tilangin partido. Kitne. Nasarok nga sa nga gasot. Ti partido ngay. Baka nasarok nga sa nga gasot. O, napimpinas nagsubsubra nung di maksay. Kisay. Diba? Yan. At wedding ringin. At atrahe di budan. Adarwaten ng digiti agabay, mangabay.
Ti maid of honor ko. Napimpinta sa amin si maid of honor ko. Siya. Abay. Napimpinta si Arwatan na siya. Awan sa bali ka pipintasan no saan na si ka, sweetheart. So, you're my first and last love. Uri siyak, Mike Nelson. Sika, ti umunakin maudi. Kentag na nayon, nga lalaki ti biyag ko. Naragsakmet siyempre, da papa, kini mama, tigayam ko, manunemi, nga ni Ani. Ay, tantanin sika. Aglib kan. Sika nga, di kaglib. May dumuuno rakla nga, sabi ang aglibak ko ma. Sika nga bride. A week before, di kalay sa amin. Nagbakasyon ako. Kaya, anat aramidan nyo within that week. Kaya, agtalinad kami ko, nagtibalay. Madi ka no, trumrumwar. Mamati ka mo. Naman. Basta jak rumar. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi adak lang dito onek ti balay, iti kwartok, iti salas, ti kusina, likod ti balay, sango ti balay, iti hardin. Lunes, Martes, Miyerkules. Dumanin tawagak manong nemi ni Nelson. Hello, Nel? Sweetheart. Tultuladan akmet lang? Nga niya. Nga saan nga rumrumwal? Ayan mo. Adak kira kita yung nagdibarkadak. What? Ala! 3 days laingin. Diya dumatin mo, Odi. Mo, Odi nga. Panagkikuyog ko kada-kada. And then, inturbigat. Saan nagtumat nga rumrumwarin? Kalbasan dahil ha? Kaya maturo akto na imbag, iti karabyan before ti kaaldawan, ti bisperas, sa masapak to agring, mamake-upan na giti kakaduak ditoy, napapakin ni mama, nagiti datoy ko ha. Amin, kasamat ka na kayo, di ba? May damang make-up na ko nito parbangon. Hasdegen, sweetheart. Malapit na, asidagan ti June 18. Manong neminal pasen ti panagsarita mi kay ni Nelson. Rabiin, di ka makaturo. Babay ka ta. Alas 8 tagsalita kami. Imbaga ng adda ti barkada na. Nagawid din, sigurado. Tawagak man. Parang si Ring pa lang, anak at orasen. Ala, 12:30 kaya man. Yung padasak man ngawagan. Agri-ring ti cellphone na manong nemi. Nakabaybayan. Alam, baka nakaturo rin. Baka nakainom. Kaya nakaturo ka. Iswangin sarden ko manong nemi. Iti tumawag ko na kuma. Imindahil ko manin. Aging ka nga. Ada, nang sungbat. Hambat nga iso. Ngim lalaki. Oy, sino ka? Apeng adakan ka data cellphone ti boyfriend ko. Ay, napidot ko lang dati, ma'am. Ana? Napidot mo? Oy, dito kalsada. Iti karuutan. Nangig ko ngaming nagring. Agri-ring. Nakabisikleta mo. Iso nga nangig ko. Mapanak ko mga gangkat ko Tagila ko. Nakakurong-kurungan di bisikleta. Kukang ka dito, ma'am? Ay, boyfriend mo? Apa nga dadta? Apa yan, ikabil ti karuutan. Ay, jak man mo, ma'am ta. Gurka. Ni ala, anya da kitoy. Ay, baka at aksidente ditoy. Ato man dagiti na burburak na sarming. Ala, ada nagtinong par? Nagtinong par? No sino ka man? Iduli mo na nga cellphone ha?
Tabaliwag kang tungan-tawagan. Diyos ko, tinawagak ni mamang ni Nelson manong nimi. Nagring si mong bat, hello, Marla. Ma'am, anak na basamak. Dagsanggasan. Sana nakalasat ni Nelson. Kaya yung masahod. At akin na tinumpar na. Kotse kong kotse. Kaya... No! Nga mundo na ita. Nga mundo, kawanan ni Nelson. Bali 2 days before iti kalay sabi. Nga mundo na ita, nga mundo. Nagsakit, nakasaksakit. Na ito nga tahan manong name, iti kasasakitan, napasama kinibiyag ko. 2 days before, tikalay sa miyawanan ni Nelson. Apay kat kamin, ngarim-rimor pahilaeng. Apay nga saan nga pinaritan. Kumakat makalawas nga dito nagtibalay na. Nga saan nga rumrumar, saan nga dra-drive. Diyos ko, apay nga namasama kanyak ni Gastoy apay. Di ka pwede na itama ng nemi. Nakariing na papaki ni mama. Nagtugtog na diri daw. Imjak masango nga mapaing ilokat. Tinalad na nga tatitulbek kin nga strek na. Apay, ano masama? Anak ko em. Ang ni Nelson, mama, papa. Tinawagak ti cellphone na ata sa bali nga nakasungbat. Naiwar si neta ka cellphone, ita kapasamakan ti aksidente. Lagi din nung parte ko sa kanon ni Nelson. Yawanin ni Nelson at nanti morgue. Yawanin ti pakiasawag, mama. Yawanin ti lalaki kay matpatag ko. Yawanin. Kaya't kumaten si matay. Kaya't kumaten si matay. Agtalnaka, anak. Agtalnaka, anak. Agtalnaka. Masapul nga awatem ti kinapudno. Tada ita siguro tinekari. Kasaan nga na kayo tinekari. Kaya tada ito yung tipatingga ti biyak ni Nelson. Ay, ama. Oreda Clara rayaten manon nimi kabutag kupit ti barukong ko nga talaga. Mapukawan at tipuot. Saan na kun nga pinanawan pa ni mama manon nimi aking ka kadimteng tibigat. Di nanti ng rugyan manon nimi tinalaos ngin nakpanagsagapa. Ano nga sumrek ti taraon kanyak. Hana kun nga makaturog. Kagsang-sangit aklatan, mano. Kagsang-sangit aklatan. Kinaduanak ni mama manong nami nga napan, hindi ta maimansayagan ti lalaking ipatpatay ko, mano. At dalanta ni mama ti asidag ko, manong nami nga mangpatibker ti pakinakim ko. Kabayata nga tamtamdagat, tigas labat maturog laeng ni Nelson. Nelson. Nagsarita ta, imbagam nga adda ka, kadagiti barkadam, imbagam nga gawid kan, nga di kabigatan na, sangan ton nga rumrumuar. Yamabay ngamin nga sa mo nga rinugyan, napaman ko mga naglibkan, kiti rinugyam ko man nga sahanin nga, napnapan ka kadagiti barkadam. Tinulad na kuma. Nelson. Dito yan ti kaldawan ti kalaysata. Ito nga aldaw. Ito nga aldaw. June 18, Nelson. Ito nga aldaw. Imbes kuma. Gagbado akong
trahe ni Buda. Imbag kang katayin suot mo dahil tanghabadom. Tanay tatinay ka rin kapag badom sang kani. Katsyak. Mama, ang gawin ka sa niya malayang kailan ti trahe ni Budak. Nagtrahe ni Budak mat ina tingal daw. Sa kay mga yambit ipahadi nga mangkasar ka na kami. Ikasaran. Ikasarandak. Kasarandak. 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 Kasar kami. Kasar kami. Kasar kami. Ngim sanda kinayat manong. Wan, sanda kinayat. Sama ta kayat ti padi, ta istorya kanulayang ti pakapaspasamakan na reta. Awan tagkasar, nga dyan natay, adnan natay kadakwada. So, awan tinaramidak manong naimi, nudag sangsagi. Ano mabaling nga jak panawan manong naimi. Adda ni mama, mangin pilipilit kanyak, nga uminumak, mga anak. Adda ni mama, ang mangin pilipilit kanyak, nga maturong ka. Adda ni ani, manon name, namang kadkadwa kanyak, no awan ni mama. Naganggaga din tengen, ti panakaitabo ng ti bangkay na. Adda manin ti sangit ko manong. Ano mabalin na kumawa, nung name, kat ibukbuk ko aminin nga luhak. Niminto nagsardengak. Kat makaornuak manin ti luha, agluak, agsangit ak tumanin. Sana kasimsimrek na nagsubli ti pisina man. No di kat nasursurok ti uminumit ti arak. Nagigtot langin ni papa, iti sumurek, iti salad ko. Ano kata? Agat arak. Ay, pa. Pasensya kayo. Marla, pa'y aginom ka ti arak. Makabadakas kang ka dito eh. Mutoy, ano mga gawin kanyang ti arak? May kaya't kakamayat ko tuminom ti arak. Pawalay ka nanak ko. Agmuan kan, Marla. Saan nga may sa ti lalaki dito'y lubong? Hangan ay karingad na kayo kay ni Nelson tagasawa. May salahing ti lalaki dito'y lubong, papa, para kanyak, nilaing Nelson. Imbes ko mga agsublik ang tubisina tapno hanggang makapanunot at siya nga nasyat. Kakagbarbarte ka. Muti na tangin mo. Ay, kaya, ibusag kayo. Ibusag, makaturo kak tumanin. Kit ka po na sakit mati ulok na mapakaruwak mano. Pasariliwatak. Kad ka po kiraos di tiyan ko, manong nami, mga alak sa amot yan, ulcer ko na. Mga anak. Di ko sak, mga anak. Naging ka manong nami may ni ani. Friend, nagsublik ang tipisina. Ada warning dakin ka. Nusang kanto pa lang sumrek into Lunes. Kapilitan nga, maawol kan. Mga aladan di kasukat no. Sayang. Diyak tumat lang may ulit at trabaho, ani. Pilitam Napimpitas do at daur aramidem, at do ubraem, tapno may uwagsak mo, tanya mo na panunutem. Or agsangit kan tumanin awan ti ubramon. Alan? Tulones umay kanton. Sukunan ka. Nadalugan ko. Nung umay kan Lunes, sige. Kastaman ti ko na. Ha? Umay ko na Lunes, friend, ha?
Manong Nemi, ti wedding ring, nga da kaniyak. Sayang ko na. Nabanak iti balay, da Nelson Manong, kinasaritak ni mamang na. Ma'am, ada ka kayo ti wedding ring, nga para kumakin ni Nelson? Hindi. Kaya't mi kumayadi nga, isuot na, kabayat nga nangatabon nga, amangan magkunak, no, da makasipot kat, mamatapag tubtuban ti pansyon na. So nga awan dagiti na patagabanag nga isurot kin kuha na. Kahit ko mga maala, tapnuhan niya. Pangalaglagipak. Sayang, hamat nga mausar. Kaya numasayangan ka, mabali mo ba't nga isubli? Tapno may isubli bayad na. Kaya't nangatak. Patasin mo kindi ah. Tapos yan lang hamat nga mausar. Anto ang tangatakas ti partaan na, no isublik. Ano ko matipartaan ng atakas? Iha, no pay anak mi, ni Nelson, kahit na kang magbagaan. Saan nga kayo tinay kari, agmumpaan ka, at doon imbrasa mo na. Bali makabulan nga, depresak. Sa nga bali, nana, tayo itong Lunes, agsubliak itong tupisina. Indad na ngarot kanyak ti wedding ring manong naming im sangkong insubsubli. Indulin ko. Ado tinasayang manong naming ta siyempre nag-advance kami ti function hall. Handa mat mabaling isubli. Manong naming. Diyak mo, basta diyak mo. Ado manong naming di kiti napukaw. Ng ore ko mamat mapukaw digiti sa nikuhan, lakit mapukaw ko matibiyag ni Nelson. Nagsakit, nakasaksakit. Siyempre kag nga rin tipisina, manon naming kat inkanigatak ng concentrate trabaho. Mirianda, nagsaong kami ng kaniani, lunch, nagsaong kami. Idagawid kami, manon naming. Oh, bagakayat mo ti ko, nagaliwaksay. Tapno may liwliwag mo ti amin. Sumurot ka kanya. Papananta. Ada papananta nga party. Agkalugan ta. Wala na. Ibati mo takot sem. Dati yung lugan ko ti pagluganan ta. Sige nga rin. Mga mapilitan itong uminom kita. Magbarte ka kang tribe. Loko ka. Sa bagay, andamat ka, adakmat ng mga tibay kang di makakita ako manong name iti umong dagiti arak iti dayta nga party tinurong ko ng piliak. Kahit ko ti mamdagos nga mabartek ko na iso nga hard ti pinili. Hoy, aping hard. Nagatot sa bali red wine, beer, champagne. Ang makapartek di kita. Manong name ino tumahugak double. Sa anak pagit aga-ayos. Branding nga rin datang inuwag. Yung haras mo kitit pa nagkaitam, nagatuguwapod tiyo. May salang diraki di biyag ko. Bartak kasama tan. Gawitan. Tulod na kong sa balay. Nadagayim ko siya kaya. Daw nung tulangin tiya ko sa minto nabigat. Hangaman ano sa dyan. Jack, ipalubos nag-drive ka. Laglagay pa na aksidente ni Nelson. Baka ma-aksidente ka, matay ka. Isungar di kayat ko. Ana? Kayat ko matay? No aksidente tinakatayan ni Nelson. Baka tulad ma-aksidente ako nga. Kadagdanon kami sa diyay. Pagdanon mi nga ta. Gaga, tinatayan-tayan. Diya karawa na nga Di kararawa na naka-standby. Ano naka-standby? Agkatang-katang pa lang nga. Saan tula madesisyonan? No,
tiyempo ti panangukom nga po Diyos. No naikaring agyan ti kararuan ni Nelson, iti kanawan ti Diyos. Ket sikantumet at dakantumet ti kanawan ti Diyos, ti agdanong kayo sa dilangit. Ituloy mo sa jatay na yatmi. Injay ka no langit, saan nang agaamo, dagiti tattao, no kararwa sa jay. Handang agaamon, na. Basta nagragsak dalatang kang kantada. Kadwa dagiti anghel nga kang kanta. Mamati ka mo ito. Aman. Inumak man data. Nabarte kak manunimi nga inyawid. Intulnog ni Ani dito'y balay. Agmarmar Yosef manenda papake ni mama. Namuna manunimi. Ada istak ko nga arak iti kwarto. Tano sa anak nga nabartek nga agawid manunimi. No adakton iti kwarto. Sumaapaman nga sumagpatak. Agkapot ti bisina. Inom. Inumak tumanin. Nagbalin akong alcoholic mano. Kapay kasta. Saan ko binaybayan ti trabaho. Nagtrabaho ak. Ori no mabarte kak trabi. Ikarigatak ti bumangon. Ikarigatak ti mapanagdigos. Mabigat. Mapanit trabaho. Pag pinustahan ta. Adahang uwira mo la. Ori nagdigos ka, agaling asaw ka ti arak. Numamon ni supervisor kasi mapasamak ka, mga ano, masuspenso ka. Nga man bibiyang da. Ang kulakit mabaybayan ti trabaho. Kudori man pa, agat arak ka sumbrat. Katay mo ti arak, partner. Partner ka lang partner. Katay mo ti arak. One. Amom. Nagmamesa sa wali man naglagip ko. Apay makaagas ko mga rodya arak. Kawan. Barda ka kon. Manen. Matulog akon. Ngayon no sa anak nga, uminom ti arak. Sa anak makatulog. Agsang sangita. Bahala ka. Ang napupuutan, ti panaglabas, ti panawen, manunimi. Timawag, ti mama, de Nelson Manong. Hello, Marla? Ay, ma'am. Tumawan to ni Nelson into bigan. Ewan kaya mo yan. Umaykan to ha. Taamang lagip tayo. Sige. Sige na. May katuwain. Tumunan to pala nga mapanag ti kampusan to. Da kami akit bigat tiyo may papan mi. Mariam to kanyak, agapok to pisina na. Kalpasa nga, agapok to kampusan to. Agtarusak to ti balayo. Alawan. Naglagay pa ma. Death anniversary ni Nelson itong bigat. Dakan to. Kasta nga ron tinaramit ko mano. Imparking kotsek manong nemi kalpasan na. Dimsagak. Malakip ko. Kahit ko taginom. Iti sa kaanan ti tanem ni Nelson. At yung tugot ko nga ginatang ko manong nemi nga brandy. Baso. Saad mani. Hindi makadanon ako manong nemi sa kaanan ti pansyon ni Nelson. Nang tugkailagmat lang kandela. Madlaw manunay nga aday may biminsita keng kuha na tibigat. Sinidyak na kandela, kalpasan na, niloktakon ti brandy. Iti mismo nga nabaw ti pansyon manunay ti ayan, ti arak, ti baso, ken ti pulutan ko amani. Nagtugawak manunay ti nabaw ti pansyon. Nelson, rumar ka di tata, ginumtang aduha. Kinon ko nak manon nemi kadyak napupuutan. Nagudwa kon ti may isang alungnek. Bartay ka ko na, nagpatinggak na ti gudwanan. Pinilit ko pa iti minom manong nemi.
Naging kaya, agawid akon ko na. Nakahigamak ti baso, kan botelya, nakamaklay ti shoulder bag. Iti muara kiti Campo Santo manong nami. Katyak mat amon no sa dinot nang iparking ti kotse. Yan ti kotse ko na ya. Where's my car? Hoy! Nangipanan nyo ti kotse, ha? Kinunkunak nagbasing-basing nga magmagna ti kalsada. Nga ka mo manong nami nga dakgayaman ti tenga. Nakigtutak lahingin iti adag ikis manong nami ti kotse. Logan ligay ti kotse. Hoy! Nagpakamatay ka saan ka mangiramraman? Manong nami, sa anak ba't nga ngem natulidak, tikigtot ko. Nabuong manong nami ti botelya ken ti baso. Nadadim sa hagbani po diti kotse. Isa nga lalaki. Abay, anyang apay. No kayat mong timatay saan ka mangiramraman? Siyempre, no malidlidan ka, madungpar ka. Kat matay ka, may balodak. Nasensyakan. Pasensyakan. Sige, tumagdara ka rote. Diyan ka makatakder. Di tulungan ka. Tinulungan na mano. Pakalwatan. Abay. Di kita riduma. Lalan. Pakningkatan na rin. Paknikan. Diyan ka. Teka ko sa di kita. Riduma. Kambabayin ka di kita kwa. Ang buti baratek ko siguro manong. Nagdalo pisakak iti shoulder ti kalsada. Nagidak. Diakon na puutan noon yat si Moro nang napasama. Ini mga riingak manong nemi sa bali nga siled itayan ko. Sa bali pati arwatek. Ala, ayan ko. Sa ditayin ko. Ano napasama kanya? Hindi malokatan tiri daw may sana bakit. Ay, nakariing kagayamin iha. Nakariing kan. Sino ka? Ay, siya ti mamang ni Marlo. Sino nga Marlo? Tinangisakpat kang kay Drabi. Binagbagkat na kakabuta natay kan sa itibarte. Kabuta bakante rito nga siled. Inornos ko. Sako, dito naganda. Kuha, di arwatan nga naisuot kang kakit kuha. Arwatan na di kapsat ni Marlo. Dahil di ko nayo, nana? Huwin. Arwatan tinatay. Agkasaag kwa kami, nagpadpada kayo di bagi. So nga, abagbagiso. Nagbado ka yung di batot ng tay. Nakita mi tinagan mo. Iti item. Marla, di ba? Dito cellphone mo, na idep, na lupat, naka-charge, yung saan pa yung naka-on. Awan ti, nakside ito yung shoulder bag mo. Basta kaya, may kan. Mamikat tayo. May kan ta. Isurok yung gano'n sa dinutayan ti CR. Simawak kadakwada manong. Taluda. Ti ina ni Marlo ken ti balasitang nga kapsatda. Alam ka. Pasensya kayo kuman. Marlo, malagip mo tinapasamak? Kaslasan ko ang malagip. Agbasing-basing ka nga nagkagam ni Pampotelya at naggan na kang paso. Titingga ti kalsada. Dandani ka. Bagda na iprenok. Ngayon natulid ka. Inlisi ka. Tapno dalusak ti kalsada. Hindi sublyanan ka.
nakaturog ka mat. Diyan mo namot pang itulot akeng kay so nga inyawid ka dito balay. Ay kamanak. Thank you. Nagkapwam. Asa dagti Kampo Santo ti nakaalam kanyak, di ba? Uwain, iti Kampo Santo. Nabang ko sinarunggaran ti tanim ti boyfriend ko. Ay, that anniversary na di kalman. Tsak pekit din nakapan, di balay da. Tanang lagip da. Inawis na tiinan ni Nelson. Basta gayam. Anong nakatayan na? Disgrasya. Adan sa nakadinong parna. Sorry Okay lang. Okay. Taikot sa mga rod. Imparking ko di Kampo Santo, tiyamo ka. Itulod ka nga sa dyan, kalpasan nga mamigat tayo. Tapno, mahal di kotsem. Tulbek ko nga ta. Ada, tulbek nga nakita minting yung shoulder bag mo. Yung maglagi dito sa napukaw. Sige. Ilang pasta rin mga ta, itulnog ka init kotsem. Tapno makaawid ka. Idi, manong naimi, tapapangkolahan ti cellphone ko, naka-charge, inyon ko, nakadadong miss call, manong. Miss call da papakin ni mama, sa ina ni Nelson. Muna nga timawag ka, manong naimi, kada papakin ni mama. Ay, laka, ayam mo, ay Diyos ko. Narantami pa yan, di ba pa niti police station? Ma, sorry. Ayam mo. Ano ti balay da, Marlo? Sino ko, Marlo? Nangyawid ka niya kaputa, nataya kiti Bartek. Kawari ko maaginom ka no sa dito'y balay. Datat kang kanay mo yung bagbagagin ni papang mo. Sorry, mama. Hanggang bali, ako matangis na pasama ka niya. Diyos ko, ha? Sige nga ron, tawagan ni papang mo. Ibagak nga dakan, natawagan dakan. Timawag kan. Mapanin ni Papa? Mapanti police station na ta. Nag-report na, hindi ka ba't sumangpeten? Timawag kami pa yun dyan. Nag-anak ni Daddy Nelson. Tadet anniversary nga ron ni Nelson di Kalman, di ba? Isong nga napanag di Kampo Santo, mama. At di Kampo Santo ti suspa. Kotsek. Alala, sige nga ron eh. Ha? Tumawag ka magkani kwa. Ni abalayan nga nawas. No, saan nga madanagan? Timawag agad manong. Sorry nana. Sorry. Alakat kas dagahan tinapasamak kang ka. Imbagman nga rod ta na si ati pa nagpuspuso dahil nakasalaw kang ka. Una na. Ay susaya di mo ito naramidin ti kasta iha. Maodin nga pa naginom ko ti arak ko na nga ron. Dati mismo nga ramotit sa pansyon tinaginumak. Pansyon ni Nelson. Alakat sabi ko mga rod Tasanggan tul nga gininom Halawan, sige, bye. Intulod na karon ni Marlo manong name. Ito yan tukot sek kadadda. Saan ka na Marlo, thank you ha. Saan ka tul nga gininom? Dalawag? Kano kahit kung tupit uminom ta, kadway na. Diyan ka gininom ti arak. Kahit kaduanak lang. Ito malem. Kayat mo? Kaspaset ti panagyaman ko. Keng ka. I-date kan to. Kayat mo? Kayat ko Bakit din na saan? Pangdagasak keng ka. Imbagak manong. Kamalman na manong nemi. Uy, nagdardaras ka. Kinuna ni Ani. The date ko. Oh? Peso? Uy. Oy, nakamove anan ti friend ko. Handa pa yung date na. Ano naman tinapasamak? Sino? Istorya to king ka. Guwapo ka din? Guwapo.
Sure ka nga awan ti girlfriend na? Sure ka nga awan pa asawa na? Jack sure. Sure nga awan asawa na. Ngayon Jack sure no, at girlfriend na. Dinagasnak manong nemi kat nagkumboy kami sinurot ko. Insardeng na manong nemi ti may nga sango. Ti class nga restaurant. Ang adda iti highway. In parking na. In parking ko man. Let's go. Kinibinnak manong nemi. Nariknak ti bara. Dagi ti dakulap na. Tinalyaw na. Ti malyawak met ni misa mimisang pat. Nagyaman na. Kinunana. Siyak nagyaman. Gapota siyak ti mangi-date kang ka. Kasi ba nagyaman ko ti kinasihat mo kanyak. Nasambaling at ang lalaki, baka ginundawayan da. Huwag nga ron. Napintas kamat nga ron. Aman. Huwag ano gutek? Gabot talaga napintasak. Hindi, agsasalita kami manong nemi kabayatan namang mga kami. Di ka mat uminom. Di ka mat ng gorderita. Agorderak. Sanin. Gabotam. Hindi uminumak. Na nakatugaw ti pansyon ti asawa. Ay, asawa. Asawa kumakanak kuma. Ti boyfriend ko. Ijay ko ang kari. Maodi da itoin ko na. Nasiyat no kasta. Nga mamam ka di nga makatawan nga naging inumak. Nagrigata ka nagmuman. Nakamupan nga ro din. Nga mamam, saan nga arak ti sinapol ko? Tamok nga saan nga makatulong ti arak. Apay, nagminatay ka ba? Sa bari lang tinakita naman na. Anit kat mo sawin. Kadidingi nga nasarakan ka. Isumot iti first death anniversary ti girlfriend ko. May sangal daw ti papatay ti boyfriend ko ken ti girlfriend mo. Sala nga data. Aksidente ti panakatay ti boyfriend mo, di ba? Nakadinungpar. Kumusta di nakadinungparan na? Itya ka mo. Na-time it. Kabota. Iso ti girlfriend ko. Diyan nakindinungparan ni Nelson? Girlfriend mo? Diyan nag-drive? Why? Nagapumiti ti barakada. Kalaw-tawag ko lang. Imbagak nga gawi din. Gabota 2 days agkalaysakan kumamit din. June 18? Yeah. Agpadpada ta. When? No sa malit mga ibaga, agpadpada da. Nakamove ang karo din? When? Kaano? Hindi mamamuka. Hindi mamuhak. Nga dyan na pa mo sinarongkaran kat iso ti ka na dinong par. Ti girlfriend ko. Nagsagabak, met. Permi. Ngayon saan ka nagparparte. Kaya lang, naminduwa nga ginantad kong patayan ti baga. Bulod ko ang bihag. Kadi. Hawa coincidence naman. Ang nga ron. Ito nga ron, ano aramidan na nga ron? Ano aramidan ta? Kadagpadpada ta matang nakamumaan. Gabuken ka? Ken gabukan niya. Di ba? Oh, sure ka? Nga si kaitan ti patpateg ko? Makita ka na kita matang.
Kit-kitaham ko mga kadagiti matak, nga talagang ipatpatek ka. No pa idi kat ingkarik nga may salayang ti babae ti bihag ko. Ngem, gusto ti kunada. Saan nga na ikari, dedi Judy, no di kat sikat na ikari. Saan nga na ikari, dedi Nelson, no di kat sikat na ikari. Why? Iso nga santang nga babae ganin. I love you. I love you to ko namaten. Tapos no di kasta. Planuan tan di ba nagkasarta? Ada wedding ring nyo? Ada. Kayo, ada. Anong ka ito sa renta? Mangalat ito sa bali ng wedding ring. Pass forward, mga viewers. Pass forward ko na ni Marla. Isuda ka ni Marlo iti nagkalaysa. Ket iti agdama manunimi ket naragsak kami kini Marlo. Iti pukod mi nga balay, ken dagiti tallo nga anak mi. Adayaya dagiti anak mi, ken adamat katulong mi, ken nagpadpada kami nga sumrek iti bisina. Awanit sa pulak pwede ragsak mi. Ket sabi ko ma, tasan to nga mapasamak ti kas, tinapasamak tinapalabas, nga permiti panagsagapak. Sabi ko ma. Dito nga rin pagkasalita, akmano, ang ginagyaman at lulauna iti anus mo, nga nangurnos, kalpasan nga nag-insan kang ka dito Italiana. Kinagyaman at tialaing mo, nga nagibasag at sapay ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, ito nga rin nga pagayam mo, Marla. Okay? Thank you mat kang ka Marla, thank you mat kadagiti nagbuya.